Ayan. Okay, andito tayo sa tour ng East West Expo H the Ball. No? So ito yung mga tanim nila. So kaso itong sili nila medyo matanda na. May problema na yung kanilang silim tanim. May na superheat. Dali po ma'am. Nang opo. Ito yung kanilang kalabasa, which is ang variety ay Sophia F1. So yun, Sophia F1 ano? Sophia F1. Good morning po, Sophia. So, pinapakilala ko po yung pinakabagong variety po ng kalabasa ni East West, si Sophia F1. Ito po yung butternut type na kalabasa po natin. Ano po? Kung mapapansin nyo po, ito po kalabasa ito ay high yielding variety. Kitang-kita naman po natin na napakarami po niyang mamunga. Ano po? At kung tatanungin nyo po kung gaano po ito kaligat, ay napakaligat po nito. Dapat po ay yung kakain ay hindi po nakapustiso, ano? Baka madala po ang ito, sir, pwede na itong kainin? Ito po ay harvestable na po siya, so pwede na po itong harvestin. So ano, kailan po yung, pag nag-harvest? Ano po yung indication na siya ay pwede na i-harvest? Ayun, so maganda katanungan po mamano. Kung mapapansin niyo po yung bunga niya, para po siyang nag-aabo-abo. Okay. Pwede na po siyang harvestin. Pero yung mga ganito po, medyo makintab pa po siya. Medyo hindi pa po siya mature. Ano po? Wala pa tayo yung ganito kasi bagong variety pa ito. Nag-average po ito ng 800 grams. Pero depende po sa management. Sa management ng farmer, minsan po 1.5 to 2 kilos. Po, minsan po umaabot ng 2 kilos yung bunga niya. Required na talaga siya na siya inaka-trellis. Ayun, napakagandang katanungan rin po yan. Depende po sa management ng sa ginagawa po ng farmer. Minsan po, ang farmer po, pag malawakan, hindi po sila nag-tetrellis. Pagapang po sila. Ang kagandahan naman po ng nakatrellis, umaabot po ang harvest niya ng 3 hanggang 5 harvest. So, kasi po, pag na-harvest po natin ito lahat, nagbumubulaklak po ulit siya at patuloy po yung pagbunga niya. Basta maganda po yung paglalagay po natin ng fertilizer. Opo, may mga kasunod na po. Ito ma'am, pag na-harvest po natin ito, mamumulaklak na po ulit siya. Hindi po katulad pagapang po sa lupa, unang harvest po, yung pangalawa siguro maliliit na kasi natatabunan na po siya ng damo. Ayun. So may katanungan pa po. Ilang months, sir, bago siya? Ma-harvest po. I mean, tabawa, di ba nakapag-harvest ka? Ilang months? Dalawa hanggang tatlo? Apo. Depende sa management. Apo. Kung available pero yung parang. Pero ilang months, yung pinakamatagal niya na siya? Bago po ma-harvest ulit. Actually, ma'am, ito po ay aabutin lang po. Halimbawa po, nag-harvest po tayo ngayon. From seeds to harvest. Yung mga kasunod niya po, hindi po kasi siya sabay-sabay. So, from seeds to harvest. From seeds to harvest is management. If you're going to us, you will not know. O, pwede siyang mag-mix nito, ng patola. Ibang variety rin ito, no? Ayun, primera. Primera. Sabi ko ba, magkaito pa yung patola, matigas ang balat niya. Parang anak lang to, primera. Sir, matigas ang balat niya. Ay, yung alam kong patola, iba yung dito po tayo para makita po natin yung ating pang-look na, pang-look. Talaga literal na lang po. Magandang araw po sa atin. Morning po. So, pwede po ba akong mag-imbida sa inyong harapan? Yes. Madali lang naman eh. Pero bago po lahat, magpakalala po muna ako. Ako po si Ruel Portero, ang Farmer Promotion, representative po ng kumpanyang Sisi po at area po ng Quezon. At ngayon pong araw na to ay nakaharap po kayo o nasa area po kayo ng patola. Pinapakalala po natin ang Ritz Guard. Variety po natin ng patola. O yung patola na may talim,
si Primera Grande F1. Na kung saan si Primera Grande ay sa loob po ng 40 to 45 days ay pwede na kayo makaharvest. Napakaaga po ano. Mayigit lang po isang buwan. Ano, pwede na kayo makaharvest. At yung kanyang harvest per isang fruits ay maabot po ng kalating kilo. Pag po may dalawa kayo, isang kilo na ano. So po ano. At yung kanyang kulay, medium green. Opo. At isa rin po sa ganda sa kanya ay marami pong mamunga. Kitang-kita naman po ano. Oh. At yung pagpitas po niya, napakaagap din po kasi almost 2 days lang po yung agwat. Interval po natin ng pitas. Ano. Mabilis po kasi yung lumaki. Opo. At isa po maganda sa patola ay matibay sa sakit. Opo. Kaya pagminsan, yung patola po ay yung gamitang ginagamit sa pag-grab ng palaya. O yung ibang varieties ng halaman. Ano? So yun po. Primera Grande F1, yung ating patola. May tanong po ba sa ating patola? Wala naman po. Sige po. Alin po dyan ang ito daw. Ah, mature na. So yan po, bibigyan ko po kayo ng technique para kung sakaling magugulay po kayo. Hanggat napipisil pa po natin yung gitnang part. Ito hindi na kaya. Ito mature na po. Pwede pa po siyang gulayin. Pero pag hindi na po siya napipisil, hindi na pwede. Pwede pa po ito. Hanggat napipisil. Ah, po. Hanggat matigas na po. Hanggat nasan ba yung pero hindi nabibigay. Ito po yung magulang niya. Ipin niya po kung gano'n siya katigas. Matigas nga. Pwede pa sarili yan. Ayan po, ayan matigas. Parang tigas na. Matigas na. Ang laki, ang haba, ang tigas. Pero may kinukul. Kaya lang may kantos. Ano ah, 4 kantos. Kaya lang may talim. Mukhang delikado. Oo nga, may talim. Mahirap yan. Ito'y ano, matapang. Diba so, ma'am, ang laki na, ang taba pa, ang tigas pa. Very good. So, ikaw na pinagpala ng po may kapal. Ang ganda, kasi siya yung patolang nibigyan. Ang matindi nun, ay may kantos-kantos pa. Kinis. Yan sa Tony, nagsasarili ka dyan. Patola, yung kinis. Ito po ba yung variety na yun, saka itong variety lang na ito, ang meron dito sa atin? Yung ganun ng variety na yun. Ang alam po namin ay yung po kinis. Yung maliit po yung mutya namin, tapos ito po yung padalwa naming variety. Ito kasi ay parang yung ganun rin. Bas ba ang talong ay hindi makinsel? Yun po ang pinagmamakita. Yan yung bago nila collects to? Tiyatamaan. Lalo na po sa bacteria. Yung isang variety na yun, okay din yun. Pero ito, pakawari ko, mas matindi ang ano. Yes po. Alin mo matindi ang matindi ang tao? Kapano? Kasi mo naman tsaka ang laki mo. So dito po tayo sa area ng... Kaya dito tayo sa... Ampalaya? Another, ano? Alin mo dito ang ampalaya hindi mapair? Yan po sa mga bitter. Para sa mga bitter, sa ampalaya naman tayo. Ani po ito pong ampalaya natin. Bale, ako po si Alvin Troy Hilo, ang parang sa Batangas, Cavite area. Ngayon po ito pong kilala ko sa inyo si Galaxy Max F1. Si Galaxy Max X1 ay sa loob ng 38 to 43 days ay pwede na po natin i-harvest pagtapos natin ilipat na nila. At may ang kulay niya po ay dark gloss, dark green glossy, inis po siya. At may intermediate resistant na din po siya sa namamarapong. At may fruit length po siya na 30 centimeters. Yun po. At may bigat po siya na average na 280 grams to 300. Yun po. Yan po si Galaxy Max F1. Kung may katanungan po kayo, meron po. Ang pinakaiba po niya sa mestiza? Ah, yung kulay po. Si mestiza po ay medyo light. Medyo green. Si Galaxy Max po ay dark. Pero yun lang po pinakaiba. Kaya matagal lang kanyang silbi? Opo. Ang shelf life niya po ay 5 to 6 days. Pagtapos niya pero yung pa
mabubungan niya yung maturity niya. 38 to 43 days po. Pero umabot siya ng ilang months bago siya mamatay. Lulugot na siya. 3 to 4 months po, ma'am. 3 to 4 months. 3 to 4 months ang mapalang yan? Apo, ma'am. Depende po sa manis. Depende po yun sa pag-aalaga. Iba talaga si Pipi. Thank you, sir. Depende po sa manis. Mahaba lang si Pipi. Is it, sir, what is it? Oh, I'm heart planning for the night. Bakit po sumusuko tayo? Medyo mahaba lang po. Oh, ang ampaya pwede rin sa baba, di ba? Sa baba rin ba? Soba. Pag nasa baba na, yun ay ko na. Luto na. So, ayun po. Ayun po tayo sa... Nahulog na yun. Ganto tayo. Salamit lang naman po ito at mainit lang. Sige po, ma'am. 1 minute lang. 1 minute lang po. Mabilis lang po ito. So, ayun po. Bago po ang lahat ay magpapakilala po na ako po si Eduardo Arandela, ang Farmers Promotional Representative ng Kumpanya ICC na naka-area po sa Quezon 2. Mula po Pagbilawa hanggang Bundok Peninsula, papunta Bicol. Ngayon naman po, ipapakilala ko naman po sa inyo si Makisig. So, si Makisig po ay merong maturity date na 48 to 50 days after natin italim bago po siya anihan. So, yun lang po ang kanyang alam, maturity date. At ang kulay naman po nito ay dark green. At kung mapapansin nyo po yung kanyang bunga o mahawakan nyo, smooth dark green po yung ating buwan. At ito nga po pala ay umaabot ng 58 to 60 centimeter. Ito po yung ating fruit length. At yun po, ang kagandahan po dito kay Makisig, meron po siyang intermediate resistance sa sakit na cowpea mosaic virus, yung mga basic po ng ating yun yung kalimitan na sakit ng yun po yung kalimitang sakit ng sitaw. Oo, kaya doon siya resistant, dapat resistant siya. Pero hindi naman po ibig sabihin na 100% is mawaw. Depende pa rin sa management. No, tapos po may tatamaan pa rin. Pero may makakalaban lang minimal, po. Minimal. So may katanungan pa po ba tayo sa Makisig? Okay, ito po yung dark green. Ang kulay naman po nung isang namin is si matikas naman. Light green naman po yun. Pero wala lang po dito natin. Saan galing mga makapangalan yung Makisig? Yung doktor. Ano yun? Makisig? Ano isa? Yung developer. Matikas po. Matikas. So yun po. Kung wala na po. Ito yung kinain natin. Okay. Hindi pa po kayo kumakain, ma? Hindi ka lang po kakain ako kayo na yun. Bawal daw kasi kumain hanggat hindi nagtutour. Hindi naman po. Hindi po. Joke lang. So, itayin po natin yung yung ibang participant para isang... Tama-tama sa champurado yan. Opo, murado, champurado. Ano po? Pilig kita sa... Sige kuya, una ka na at maingas na. Sige papa, sa inyo ka na lang po una. So, welcome po dito sa area natin ng corn. So, ito po yung aming bagong variety naman ngayon na Murado F1. So, kung mapapansin nyo, kakaiba po yung kanyang itsura at saka yung kanyang kulay. So, kanina po, kung meron na kang nakatikim sa inyo nung... Hello po, nung lasa po ano natin, nung ating Murado F1. So, ito po ay mas maaga po siyang anihin do sa ating... kaysa do sa ating sweet corn. Yung mga yellow corn, ano po. Ito po, 60 days lamang pwede na natin siya i-harvest. 2 months. 2 months lang po kayong magtatanim. Ano po. Tapos, ang maganda po dito kasi, hindi lang siya basta tinulayan or naging dekorasyon doon sa mais. Ito po, may health benefits din po yan. Kasi po, ito po, mayaman po siya doon sa anthocyanin engine. Kung saan, tumutulong doon sa ating katawan para protektahan doon sa mga sakit na cancer, diabetes, hypertension. So, isa pong magandang katangian ng isang pagkain para sa ating katawan. Mataas sa fibers po ya? Actually, mataas din po. Gawa nung kanyang kernet. Ano ho. Tapos, ito po, sabi nga po nila, pwede nating itanim kahit po tayo walang ngipin. Mabubuo pa rin po yung ating kernel. Ano po? Kasi po, ito po yung kanyang kernel. Kung bibilangin nyo po yung kanyang buhok, iisa po yung bilang niya. Kung ano po yung bilang ng buhok niya, yun din ang bilang ng kernel po niya. Oh, kasi once na mag-pollinate po siya, yan po yung tatamaan ng pollen para mag-form ng kernel. Okay. Kaya, ilan yung buhok yun ang kernel niya? Yes po. Kung sino pong gusto mag-try, bibilangin po natin. Go! Opo. May price pong dalawang mais. Pag po ako nagpatanim yung estudyante ko, papabilang ko talaga. Yan, sige po. Mas maganda po yan para ma-prove natin. Ma-prove natin. Ano ho? May question po tayo about sa mais. Okay na po. Okay na po. Sige po, doon naman po may naka-ready tayong
sweet corn at saka yung ito pong ating murado. Okay. So ayun po, ako po ulit ito. Huwag lang po tayo ng kaunti dito para at least hindi mga entrance sila. Yung mega po ay ano, medyo dark green talaga. Ito po ay medium to dark green. So ayun po, isug-isug lang po tayo dito para at least po ay hindi po mainitan sila. So ayun po, natay F1. Magandang umaga po ulit. Sino po sa inyo ang nagtatime ng pepino? Namimigay po. Pero sino pong kumakain ng pepino? Yes po. Para pampaganda po at pampapogi. So papakilala ko lang po yung pinakabagong variety ng Legacy F1. Ay, ng pepino na si Legacy F1. Si Legacy F1 po ay merong mature date na 38 to 40 days after natin may dalim o may pumula. Pwede na po tayo mag-ano. So mabilis po ba? Mabilis po ano. At kung mapapansin niyo po, ang isang bunga niya ay nag-average ng 280 hanggang 300 grams. O mga 4 hanggang 3 hanggang 4 na piraso ay isang kilo. At ito po pa lang si Legacy F1, kahit po araw-araw niyo siyang harvestin, meron po siyang ano, ma-harvest. Kasi kung mapapansin niyo po, marami po siyang mamulak-mulak at diretso pag at isa nga pong kagandahan ay meron na siyang intermediate resistance sa Gemini at saka sa Downy Mint yung Bayros po. Yun po kasi yung kalimitang ano, sakit ng pipino. Pero po itong si Legacy F1, masasubukan niya. Matagal po siya bago bago. Available po ba yung ganyang variety sa pipilhan ng mga opo, sa mga ating mga suking agrees. Saan po ba kayo, Ma'am Labid? Tayabas. Ayun, sa ano po yan? Kay Tayabas, Shower of Blessing. Ay, yung nga pala. Tayabas Agri po. Oo nga pala. Okay. Malayo nga pala. So, yun po. Meron pa po ba tayong ibang katanungan kay Legacy F1? Wala na po. Maganda po. Ay, ang ganda po. Ayos po. Kapatuwa. Ayun. Tama po. Meron po ng seeds. Meron po tayo ngayon. Meron nga po pala. Okay. Balay niyo po, may discount at saka may mga premiums pa. So, yun po. Maraming salamat po. Wala na po. Isang ano, squash, isang pipin. Yun, Ma'am Elsie, marami ka nakita. Ang kasama ko na doon ay pa.